Wala din. Bawal dito. Bawal dito kasi ano na. Motor dito sa loob. O, na pinagawa kong 1 million. So, punong-puno na ng ano. Tao. Tao. Ano pa kaya pag ano, parang divisory ang lahat. Kami, wala na kami mas. Wala na. Yung piso? Oo, mas. Nakita mo? Yan o, yan o, dito na tayo yan. Woo! Yan, astig dito. Yan o, wow. Ang gaganda ng mga sinelas, mga sapatos yan o. Yan. Ang dami. Dito. Sobrang dami. Sobrang dami. Yan na. Meg, shoutout. Ayan na, inakit na ni Papa Huga. Ayan. Aray, sakit. Sakit nun ah. Ang tatawid tayo. Kopya. Tatawid na tayo. Tatawid na tayo. Hehe. Sasakay na tayo. Tara na, let's go, let's go. Yeah. Tara na, let's go, let's go. Woo! Yan, kita, tara na ba? Tara na. Tara na. Yeah. Uy. Ay, mga maskara din no? Ito din yung maskara natin. Dalawa. Hacker din siguro ito. Kaya merong ganyan na ba? Tara makagiyang-giyang. Saan ito papunta pa? Punta natin yung ano dito, yung matandang simbahan ng ano, ng Angeles. Yahoo! Merong ano dito eh. Alam ko Shortcut? merong matandang simbahan dito, no. Pinakamatanda pa simbahan doon pa? Dito din kinuha itong paligid natin. Ah. Yung sa mga paligid natin. Mm. Alam ko meron mga matandang simbahan kasi dito. May matanda pa simbahan doon pa? Dito? Ngayon, hindi ako sigurado pero parang ganun na nga yun. May matandang simbahan dito. Kundi simbahan, eskwelahan. Pero ang alam ko, Simbahan. simbahan to. Simbahan. Dito yan pa? Mamaya pasok tayo dun sa ano, Saan? sa mismong palengke. Oops. Yeah. Oh. Ganda. Mura lang, nakabargit ng mga dito. Kalang mo din ano eh. No. Yapo, pati ano, Pasay, Baclaran. Ang awa. Yun. Gusto natin. Yeah. Uwian na yata ng mga bata. School. Diba, habig lang na din, no? Awa. Mga itaw. Mga itaw. Mga ita yan. Mga ita. Yun. Meron ba matanda simbahan pa dito? Ayan o. Matandang simbahan. Sabi matandang simbahan dito. Mga Dito bahay ba? yata. Sa kabilang daan. Sa bahay yata ito pa eh. Sa kabila yata ang daan. Dahil niya sa Angeles kami ngayon, no? Makagiyang-giya. Wala na dito. Naliligaw kami ni Jingjing. Naliligaw kami ni Papa. So nasaan? Saan din? Ewan ko. Nasaan? Mga nandito kaya dito. Diba? Wala na eh. Dito tayo. Wala din. Wala. Paano yan? Uy, Yan. Mga ano oh. Mga palengke na to. Ano kita dito Jing? palengke. Palengke na. Makita yung mga kaginggin no? Diretso yung mga ano. Palengke na. Yan o. Sabi bawal dito. Bawal dito kasi ano eh. Motor dito sa loob. At bike lang pwede. Tsaka Bike, tao. bike. Hindi nila ina-allow dito eh. Yan. Pero puapasok kami dito kahit bawal kasi Sasakyan. yun, muntik na. Nakakagingin. Palengke talaga to. Pinasok namin yung palengke ng Jingjing. Na pinagawa kong 1 million. Yan.
Opya. Money popcorn. Yan. Dami, grabe. Oh, dami dito. Tanghaling tapat. Pero punong-puno na ng ano, Tao. tao. Ano pa kaya pag ano, parang divisoria yung style na nito. Maganda dito pag hapon. Oo. Maghapon na. Ganda dito mga kagigil. Yan. Nakikita nyo? Daming tao. Oo, dami tao. Ang dami. Opya. Yeah. Yeah daw. Hopya. Opya. Whew. Yeah, boy. Yeah boy, napakarami din. Tao. Wala na madala na lang ako makakita na nakamas dito. Alis lahat. Kami, wala na kaming mas. Wala na. No? Wala ka na makikita ng nakari. Alis wala na. Wala ka na makikita piso? dito. Ano? Ano 5 piso dito? Mas? Ha? Mas? 5 piso? Oo, mas. Nakita mo? Oo. 5 piso, 5 piraso. Ay, 10 piraso, 5 piso. Di baka yun yung sinasabi ni ano pa? Nga ba? Hindi paparoon mo? Tay. Ay, gaganday dito. Yeah. Woo! Pero tayo dito ako yun. Yan natin. Nakita nyo? Grabe. Oh, Wala pang ano. labang Hanin piyo. tapat pa lang. Meron na mga tao. Ang time check natin nasa ano na? Saan? 11:45. 11:45 na pala. 11:45 pero isipin mo ang daming tao. Naliligaw yata tayo. Pauwi na kami pero pinasok namin to. Oo nga, baka naligaw na tayo. Sana. Di ba kami naliligaw pero napapalayo lang kami. Hindi namin alam kung nasaan kami lumabas. Yan. Opya. Dito kami ngayon. Umikot lang tayo para makita nyo yung lugar. Oo, yan. Para makita nyo yun. Yan. Yun naman pala eh. Ayos naman pala. Ito yung mga kagiging grabe. Yun. Opya. Ito yung mga kagiging. Yeah. Dito tayo ulit. Yan. Tapos ulit tayo dito. Kabilang kanto. Lilibot tayo. Wow. Ah, yung Jollibee. Yun, ayos. Yun lang. Yun lang. Dito lang ba? Wow. Ang Jollibee dito. Wow. Wow. Ayan o. Bango. Umikot tayo. Oo. Pero fairness ha. Ang Ang daming fairness. tao. Oo. Sobrang Grabe. daming tao dito. Yan, yan, yan. Ang daming tao mga kagiging. Woo. Yeah. Ano Opya. ba? Girl. Ingay ng preno mo, Jing. Oo, yan. Opya. Oh. Opya. Pagit ng mo, Jing. Yan. Nandito. Grabe. Ito naman yung palengke. Palengke rin yung kanina pero ano yun eh. Puro damitan. Damitan ba yung tawag doon. Dito naman ano. Wet market no. Oh, yung mga gulay-gulay, Gulay-gulay, mga mga steaks dyan. prutas, mga manok, yan isda. Ito yung mga kagiging. Dito yan. Ah, ito may nagmamas pa pala dito. Mamas. Padala na yung nagmamas no, Jing no. Ano tayo makita ng iba? Woo! Yeah. Okay, ako. Woo! Ingat. Ingay, Jing. Sobrang ingay nga eh.
Yung bata sumabay. Nakabike. Naglalakad. Lang. Tinutulak. Tinutulak si Papa. Yung makita mo, Jing. Yung makita mo, Jing. Para si Ryan lang. Tinutulak. Papasin mo pala. Traffic eh. Pisisipay mo pa. Pwede naman umito. Papasin ni Jing. Alam ko yung mga ganyan. Badyak yun na lang mabilis pa. Ay, totoo lang. Ay, papadyagin mo eh. Sa traffic guiding, tinutukod ko lagi pa ako. Hirap na hirap ako lagi. Ay ako nangingitim naman katawan ko. Nangingiting pa yun si Jing Jing. O Jing, dito mo tayo Jing. Oo. Dito muna kayo magpapaalam Jing Jing. Tara, let's go. Dito muna kami magpapaalam.